masasabi mo sa London? Parang gusto kong bumalik. Kasi yung daming Korean dyan talaga eh. Lalo na yung Sage sa may Soho. Oh my God. Your duty is not over. First time naligaw. First time bumili ng charger sa UK, tapos mali pa. Oh my days. Takot ka ba? Masasabi mo sa rides? Ito, hindi mo kasalanan matakot ng bulan. Hindi sir, hide itself. Sabi mo? First na yan ako sa maba. Ano na? Ready? Let's go. Okay. Set. Go. So ano pong masasabi mo sa London? Well, sa great place. Ang daming Korean jet. Pa-explain po ang Korean jet. Ano po yun? Tatanong ba yung gagaling yun ba? Gagaling yun ba? I'm sorry, what? Ano pa? Ano pa masasabi mo sa London? Parang gusto kong bumalik. Kasi yung daming Korean dyan talaga eh. Lalo na yung Sage sa may Soho. Oh my God. Your duty is not over. Yay! Dadalhin na kasama! Parang baka. Ikaw na ba? Let's do it. Then. Last day na nakaka-stressful na bata. Anong ginagawa mo? lahat? Isang buo. Isa.
Jet, What's yung... that? Isa pa nga, isa pa nga. Wait lang, wait lang. Marami yan. Marami yan. Kung gamitin lahat. Ano mo?